Higit 172,000 pesos na alaga po ng livelihood project ipinamahagi naman po sa samahan ng Parents of Child Laborers sa San Manuel, Pangasinan. Para sa detalye kasama natin, Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Nakatanggap ng livelihood project na nagkakahalaga ng 172,557 pesos ang Nagsaag Parents of Child Laborers Association sa Barangay Nagsaag, San Manuel, Pangasinan bilang tulong sa kanilang kabuhayan na pangtustos sa kanilang pamilya. Sa tulong ng Department of Labor and Employment Eastern Pangasinan Field Office, benepisyaryo ng proyekto ang 14 na magulang o tagapag-alaga ng mga child labor at isang self-employed na may hindi sapat na kita upang masuportahan ang kanilang pamilya. Ang inisyatibong ito ay naglalayong magbigay ng kabuhayan sa pamamagitan ng pagbebenta ng school supplies at photocopying bilang pangmatagalang hanapbuhay habang tinutugunan ng pangangailangang pinansyal ng mga pamilya upang maiwasan ang child labor. Buong suporta rin ng barangay na handang makipagtulungan sa pagpapalaganap ng proyekto sa pakikipag-ugnayan sa mga kalapit na paaralan, guro at mga mag-aral upang matiyak ang pagpapatuloy ng naturang kabuhayan. Kasama mo rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.